Yan pala mga kautak, yung napulot kong TV, no? Yan, no? Magasan ko lang yung mga ano niya, fishing niya, ayan, no? Kautak, no? Bali, titisting natin siya mga kautak. Kaya nakabili na ako ng kwan, ang cord niya, BG ba. Tap. Ayan. TV. Raron siya. Yan. Yan mga kautak, hanapin natin yung BG niya, no? Ayan. Wala kasing remote control to eh. Yan o. Kasi nasa ano siya, nasa
Yan, TV niya mga kautak. O, TV yun. Yan, personal computer yan, PC. Yan, makakonect na lang mga kautak. Wala pa. Yan mga kautak, gumana na siya. Ayan o. Nakakonekta sa kanyan sa laptop. Ito mga kautak ko. Ayan o. Yan. Yan. Ito natin sa iba. Hindi ko siya ma-full screen kasi yung dating itsura niya mga kautak ko. Yan. Napulot ko lang yan mga kautak sa kalakal. Kunting hugas lang. Ayan. Yan, kita nyo mga kautak, ang dumi oh. Oh. Ayan o. Linugasan ko lang mga kautak. Kautak, may may TV na ako. Ayan. Salamat pala mga kautak sa inyong panonood.